mga ka-sounds, sound check tayo ng mono mode sa ating connection. Bago ang lahat, intro muna tayo mga ka-sounds. Alright mga ka-sounds, ang ating connection na ginawa dito sa ating sound check is mono mode. Kung mapapansin nyo guys, nung unang video natin sa ating content, ang connection natin ito nagmula sa mixer, isang linya lang ang ating kinonect sa ating mixer papuntang power amplifier. Yan ang connection mga ka-sounds ng ating mono mode. Alright mga ka-sounds, kung nyo mapapansin na napakalinis ng tunog at saka maganda ang tunog ng connection ng ating mono mode. Sa mga gusto mag-request mga ka-sounds ng ating mga connection doon sa mga nag-umpisa pa lang ng mini sound system, pwede kayo mag-request sa ating channel. Comment lang kayo sa ating channel kung anong gusto nyo mai-request natin na connection o kaya. Alright mga ka-sounds, paki-subscribe na lang ng ating channel. Salamat sa pakikinig. Ito nga pala yung ating sound check ng ating mono mode connection. Alright mga ka-sound, God bless sa inyong lahat. Salamat sa panonood.
Live